So we're here na at Cagayan, Santa Praxedes. Hi mama! Hi mama! Oh my God, asan na yung mga chenes? Katawa ko, dirabi, gaga. Masuina nga ro. Bain-bain. Chenes ang mga umbre. Hi baby! Alam na, adabi makeup mo. Hi! We're here na. Oh my God. Ilang minutes ba? Mano nga minutes na nga nag-travel? 45. Clean. Follow nyo siya. So we're going to, mamaya sa falls. Follow me on my Instagram account Ano yung Instagram account mo? at Alter69. Alter69. Yeah. Oh my God, Mare. Refreshing ang dating dito, ha. So meet MJ. MJ, say hi! Nagbablog ako. Pero katay. Oh my God, ang lalaki ng mga kalamansi, oh. Anong ko dito? Gusto tanak lang makakita at kalamansi, West. Nagdadaktal na gito yung kalamansi, in fairness. Kalamansi tate. Oo, kalamansi to. Loko, ang lalaki ng mga kalamansi. Nakaka-shock. Ala, nagnomo kay gaya man, inay. Cook mo ka, mother. Ay, ba ina?